Hello mga kael, ang ating recipe ngayong araw na ito ay tinolang native na manok. Sarap! Bisa na natin! So ang ating ingredients ay sibuyas, bawang, at luya. So ayan, hiwa-hiwa na natin sila. Nalaga na rin natin yung native na manok kanina. At nahiwa na rin natin. Next ay papaya, siling panigang, at syempre dahon ng sili. So prepare na din natin to mga kael. So kailangan din natin mga kael ng itlog. Laga na rin natin ito mga kael. So mainit na yung kawali natin. Pwede natin ilagay yung mantika. Lagyan na natin yung bawang. Sibuyas. At luya. Sangkotsahin lang natin yung mga sangkap. Ito maging golden brown. Pag golden brown na, pwede na natin lagay yung patis. Next, lagyan na natin ang ating pangunahing sangkap. Native na manok. So, sasangkot natin mabuti yung native na manok para malambot na malambot siya. So, ayan guys, malambot na yung ating karne. Lagyan na natin yung papaya. Wait, ayusin lang natin yung camera natin guys ha. So ayan, pakuluin lang natin yung papaya mga 2 to 3 minutes. Para medyo malalutong pa rin siya pag pinagat natin. Takpan na natin guys. So pwede na natin ilagay yung bunga ng sili. Then sunod na natin yung talbos. Talbos ng sili. Haluin lang natin ng konti. Then let it simmer for ilang minutes. Nilagyan lang natin siya ng nilagang itlog. Tapos, lagyan natin siya ng seasoning. Ay, para mas lalo natin luminamnam yung lasa. So, ayun guys, luto na ang ating native chicken tinolang.
So ayun mga ka-L, maraming salamat sa panonood. At sa mga bago pa lamang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating video. Salamat!